Yabak po, kaya kayungan. Kumusta kayo po? Pakikomusta po yung kasiping nung okay ya? No po nga tatandaan nyo, kaya pong October, mig-launch tamo pong Synod on Synodality. Yapin po itang akakitsuketa ne, tapong nano po nga kakita mo ka rin? Abe-abe, maglakbe. Yapin po yung kayaw sana po ning kaya katamo pong Santo Papa, alang malalakwan. So, may kiramdam tamo po, karang ngayaliwang sektor. At ini po makasummarize siya, kaya ini pong panalbenyo. Ini po may feature ya, kaya tang National Synodal Consultation, anuno ka rin, miyabe-yabe la po rin, ganaganang obispos, kaya tikim Pilipinas. Ang po rin laiko, ang po pong kaparian, ang madre. Enjoy tayo po in summary na kaya katamo pong Central Luzon Region. May feature ya po, Kenny, yung may atong kaya katamong nights. Alben tayo po. Makiramdam, listening and feeling. This is the theme of the synodal process in the Archdiocese of San Fernando. The Kapampangan word makiramdam mean two things, to listen and to enter into one's feelings. We heard and felt the voices of our local people, not just the active in the church, but also those who left the practice of the faith, both the old and the young. Through Makiramdam, we realize who we are as a local church, what matters most, and what will help the Archdiocese to become more synodal. As Kapampangan people, we realize that we are a local church, faithful in culture and tradition, with a wealth of volunteers serving in different ministries. We are a church with so many human resources, but with limited structural, absorptive capacity. Some of our youth and professionals clamor to find their place in the church where they can fully maximize their personal charisms. We are a church that primarily defines service to God as serving through the Mass alone, the Eucharist, missing a greater sense of communion and participation, where we should also serve all brothers and sisters, everyone, and not only a few. We are a church that needs to be more open, to embrace all, to involve more, and to make each feel a sense of belongingness in the mission. Ako po'y Maribel Albay, apulo ko po, anak. Ako nga pala si Angelica Reyes Manansala, 25 years old. Nilalabas po Aldoldo kahit ating pong pandemic, makasurvive na king Aldoldo ming kapanintunan kahit tusok-tusok mo po yung tindami. Ating kaya pong pikakwanan pampamangan. 4 a.m. po, gigising po ako. Aayusin ko po, maggagawa po ako ng sauce at saka sasangkapin ko po yung mga ingredients ng aking tinitinda tapos lalagay ko po sa cart ng motor. Minsan po talagang pag matumal po, yung naghahanap po ako ng pesto, minsan sasabihin sa akin ng mga nagtatraffic, alis ka dyan, istorbo ka dyan. Sabi nila pong ganun sa akin. Sabi ko, sir, pangkain lang po ng anak ko yung hinahanap ko po rito. Kaya po ako nagtitinda para sa mga anak ko po. Sabi ko gano'n. Kaya naman po sa magnakaw ako, magtitinda po ako. Minsan pinaalis na po ako, pero bumabalik pa rin po ako. Kahit na po sinasabi nila sa akin na makulit ako, bumabalik pa rin ako. Doon po kasi ako kumikita. Kaya aalis po ako, uwi ako, wala po akong kita, wala po akong mapapakain sa mga anak ko. Kailangan po kasi po ako lang po naghahanap buhay sa amin. Bilang isang nagtitinda, mahirap din lalo na po nung nag-food cart po, nagsimula po ako sa food cart. Yung parang tinataboy ka na
doon kayo magtinda, doon kayo magtinda. Parang ang sakit sa puso kasi naghahanap buhay lang kami para maka ano sa pang-araw-araw namin. Pero yung ibang tao, di kami iniisip na yung kabuhayan namin doon lang kinukuha. Pero doon kayo magtinda kasi bawal dito. Bawal ba yung magtitinda, may magandang hanap buhay? O kesa sa magnakaw kami na para ipakain namin sa aming pamilya. Pero sabi ko, Lord, i-bless mo ako. Bigyan mo ako ng pwesto saan mo ako ilalagay na mas maraming tao, na mas maraming blessing para mapaubos ko po yung tinda ko. Sabi ko, pag nagtitinda po ako, kahit wala po akong ginagawa nun, magdarasal po ako. Bibigay naman po ni Lord yung hindi ko na-expect na piesto, doon po ako ilalagay. Unang pinagdarasal ko yung pamilya ko kasi sila yung nilalapitan ko pag may problema din ako. Yung mga magulang ko na a church that reached out and listened. This is the most important aspect of the entire consultation experience in the Central Luzon metropolitan region. The whole experience was authentic participation and joyful listening that inspired us with a new spirit and a dream for the Central Luzon Church. Isang simbahang nakinig, ramdam ang nararamdaman ng kapwa at nadarama ng pinakinggan. Our diocesan synthesis reports are filled with beautiful stories that allowed us to see through the lens of the people from different sectors. Listening to different voices, especially those whom we seldom heard, or those whom we never heard at all before this synodal process. It helped us see the realities, both in the light and in the shadows of the local church. This synodal journey awakened us to the consciousness of who our companions are, those who are still with us, those we have left behind, and those who have already left us. Throughout this journey, many felt the presence of the church, a presence that served as a channel for both Catholics and non-Catholics to openly express their feelings not only for the Catholic Church, but also for society. The journey revealed people to a church that struggles to treat the community like a family, a church that strives to live with a heart for its people, a church that tries to listen as Jesus did, and to extend this community through greater participation in the mission. In the midst of revealed church difficulties, we in Central Luzon recognized through the synodal process how some of our people continue to suffer from economic poverty despite the region's modernization. This fact prevented some invited participants from attending the listening sessions. Some of the invited participants believed that ayuda would be provided by consulting them. The process also demonstrated how most of our people are stuck in the church's traditional ways, making them less open to synodal practice, and how clericalism and positions have a significant negative impact on the church's trust and reputation. We also heard of wounds that need healing, stories of why some Catholics struggled with keeping the faith as a result of church scandals, lack of zeal and fervor of church leaders, and poor witnessing. The process allowed our people to express their desires, dreams, and aspirations for a synodal church, for a life in communion. People desired the Catholic Church to become a more welcoming and all-embracing church, from parish priests, parish staff, leaders, and organizations, where service to God is not defined by academic achievements, social status, or age. For the Catholic Church to strengthen more programs and projects for our less
unfortunate brothers and sisters, people with disabilities, children, and the elderly, and that these programs not only empower people, but they also provide meaningful outcomes and long-term stability. For our priests to be more approachable and available, and to administer the sacraments in more solemn ways without being influenced by the size of donations, and for our parishes to have a more efficient and effective parish management system in which everyone participates in the development of pastoral plans, programs, and projects. For greater participation, our dreams and aspirations are intensified formation programs with a focus on basic ecclesial communities, nurtured by prayers, meditations, communal discernment, and acting on the Word of God as a fruit of compassion. The promotion of vocation and catechesis, to plan and implement programs that not only build, but also strengthen a sense of family and community. For greater confidence in the latest abilities to take a proactive role in the Church's mission and administration, where everyone, regardless of status, age, or gender, continuously experience love, respect, acceptance, and transparency, and is empowered through shared responsibility, and for active encouragement of service, in which everyone finds a place in the Church where particular talents and charisms can be fully utilized. Si AJ po ay anak ko, panganay siya sa mga kapatid. Dalawa lang po sila. Kasalukuyan pong 15 years old siya ngayon. Nung pinanganak ko po siya, naramdaman ko, siyempre, panganay po siya. Hindi ko sinabi nila, ganun siya, Down syndrome. Tapos, yun po, hindi ko tanggap. Iyak na iniyak ako. Sabi ko, bakit po ako binigyan ng anak na ganyan? Tapos nagalit pa ako sa asawa ko noon. Sabi ko, kasalanan mo yan. Nagkaanak ako noon ganito. Sabi ko, pilit na pinapaliwanag sa akin yung pinsan ko. Sabi niya, tanggapin mo, malay mo, swerte sa iyo yan. Sabi niya gano'n. Ngayon po, nakita ko pong gusto niya mag-serve. Pag nagsisimba po siya, sabi niya, gusto kong maging gano'n ma. Magsuot ng gano'n, sabi niya. O sige, sabihin natin kaya mo, sabi ko po. Nung binisita po naman kami ni Vincent Dong, saya-saya po namin. Siyempre po, pinakamataas na pare dito sa Pampanga. May anong kaba, pero masaya po kami. Ay, masaya po siya. Tapos sabi niya, Mong, gusto ko mag-ganon, night, sabi niya po. Sige, sabihin natin, sabi niya. Yun po, saya-saya niya nung sinabi niya magsiserve pala siya. Opo, nung una po, nagpa-kumpil muna po siya. Yun, tapos sabi niya, kay Among, pwede ba akong maging ganon? Sabi niya, yung nakasuot na puti, sabi niya. Oo, sige, sabi niya po ni Among. Ngayon po, pag nagsiserve siya, ang pakiramdam ko, siyempre pag nag-ano siya, lalong may anong ka ba? Pero pag nasa ano na po siya, wala na. Akala ko kasi nadadapa siya ganon. Sa mga kamukha niya po, sana, hindi po sila mag-ano na pumasok ng nights. Mga kamukha niya, makasama niya, mga Down syndrome. Mahal na mahal ko siya. Ngayon, pag nawala siya, siguro kakamatay ko. For a stronger sense of mission, our people wish the Church to be more active in both large and small communities, evangelizing and teaching catechism designed in a modern and appealing way. The intensified house-to-house visitation program by priests or the so-called Katolikong nagbabahay-bahay deepened our people's desire to see our church leaders carry out a mission similar to Jesus's as described in Luke chapter 4, verses 18 to 19. Our people's dreams, desires, and aspirations lead us to new perspectives or pathways for synodal church. We need pastoral conversion or a change in mindset
to be present or bring the church to the people by being with them, giving them enough space to express themselves and respond to them. We must also be with the poor by visiting them and strengthening basic ecclesial communities. We must also continue penance and charity crusades, empower the lay, and be a church for the young. As a result, as a region, we will embrace the paths of synodality with an open heart and mind, a changed attitude and behavior, a break in the shell of comfort, to go out in apostolic witnessing and presence, and to make BEC an expression of synodality. Finally, as an expression of synodality, our region's cultural image is the kaloob, or God's gift, depicted in the paglilinang ng lupa and the image of a kumbatsero. We also look at the image of Lamak, a Kapampangan act of charity, present through the crusade visits of the images of Jesus and Mary, the Virgen de los Remedios. One of its main goals is to live out the Christian faith through acts of charity, more commonly known locally as Lamak. Lamak is a call for all of us to witness Christ from one another wherever we are and whatever life situation we are in. Our images are inspired by the greatest kaloob God has given us, Jesus, as a gift through Mary. Maya-payabak po kay kayungan. Pagmasusyan tayo pong ini, ing 18 Domingo, ning karaniwan a panahon. Kambeda po din kaya katampong pasariling kapag nasan kaniting misa, daraon talanaw po din makatuking intentions. Kapasalamatan na po di Romeo Maniago, Alberto and Catherine Soliman, Nida Manalad, Janet Borja, Wilma Masaganda, Joyce Masaganda, Emmy Gutierrez, Lina Castro, Regina Castro, Mr. and Mrs. Tarkin Basa, Marvin and Lalaine Santos, JP Lagman, Mayor Teddy and Mrs. Pebari Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Engelbert Bondok. Special intention, Kapayapaan Pilata ni Russia at Ukraine, Maria Lourdes Tapnyo, Ditz and Lita David and family. Para king malalagwang kapaldanan ng Crismel de Alca, Remichi Mateo, Angelina Lising, Angel Pajardo, Bianca Lising Santiago. Para king lananggang kapainawan ning Kaladwadari, Domingo Senior, Jose, Erlinda, Domingo Jr., Shirley, Arimea, Thomas, Bienvenido, Virginia, Enrique, Alan, Lisel, Marino, Romy, Edita, Reynaldo, Gaudencio, Leonor, Jesusa, Lourdes, Elizabeth, Christian, Catalina, Edgardo, Olimpio, first death anniversary, at ding maldang kaladwakang purgatorio. Paganaka po para king kikatampong mabiye at makabaldugan kapag masusyan ning banal na misa, nung malyari makibat tamo at makiabi ka rin kanto, king masigan tamong siwala. Talakat tapod makiabi king dalita pangkulat.
Ilagyan ng ipahang po ng anak po ng Banal Espiritu. Ing grasya ng ginutang Jesucristo, ing lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng Banal Espiritu, mantabay at kakaingan. Maya payaba, kakaingan po. Si tanang ini keng kalabing 8 Domingo, iti pong kulay green, ing kulay, ing karaniwan na panahon. Anting may kakapatad, banta maging karapat dapat makirungot king Ginoo kaniting banal na kapag masusyan, aminan, talapa at pagsisyan ding nano mga gawatang kasalanan at anyiran tapa may lulus at kapatawaran ng ngapong Ginoo. Ginoong Yesus, binili mong lubos, ingkerang sarili, karinggamat ning ipa, Ginoo pakalulo. Yesu Kristo, pigkatiwa namin kerang sarili, karinggamat ning tao. Kristo pakalulo. Ginoong Yesus, paganakamo kaya kami, king impiban dyan mi, yung Diyos, ating kaparaming tao. Ginoo pakalulo. Ing Diyos, sa mayo pahing totoo, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo. Idala na katangan sana, king biye, alangangga. Manalangin tamo. O Diyos, sa ipami, ding kalam alang sukad, mamagos lang ibat, king kekang kayapan, ban iatadake kami, ing kekang kapayapan. Ing biyemi, kalam yan namang ibat keka, antabayanan mo ing pamaglakbe mi king biye. Huling bukod mong king lugod mo, karin miyakamtan ing kaganapan. Pasiknangan mo kaya sana, king lugod mo. Itiadon mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Mamasang ibat, king libro ning Ecclesiastes. Alang kabaldugan ing sabla, wa alang kabaldugan nga naning talapanaral. Magobrakang alang patugot, kambening belwan at gelingan, at kaybat
ing makinabang yo, itang taong ebitasang memuhunan kapagalan. Iti mo naman alang kabaldugan at makatuliran. Nano mo ing pakinabang ning tao, king sablang depat na, at kapagalan lalam na ning mapaling aldo? Kabang mabibiye ka, mako ing problema at ing kasakitan. Agyang ning bengi, ing kaisipan mo, papaynawa. Ing sabla, pawang kaparangalan. Amano ning Ginoo. Nung ngeni damdaman yu ing siwala na, kayo sa magmasyas a puso. Meko Kenny, magkantatamo king Ginoo, puriantaya ing Diyos amigligtas kaya katamo. Lumapit tamo kaya kambening kapasalamatan, masaya tamo midalit kapurian. Meko Kenny, duko tamo at sambanya, tara siklod tamo, king arapaning Ginoo. Ya ing lina lang ke katamo, ya ing ke katamong Diyos, itamo ing balen akeyang pagmasabalan, kawan tamo waring keyang ingatan. Pakiramdaman yung ngeni ing kayang sasabihan, kayo sa magmasyas a puso, yu sa pakyapusan ing gewa daring pipumpunan yu karin meriba, inyang atilo king disyerto karin masa. Karin inamunan dakot pinyubukan, lipat ning karelang atangalan ing depat kong maya para karelangan. Baby
Pamamasang ibat, king sulat ng San Pablo, karing tao Kolosas. Mi pasublian kayong mebye, kayagum ng Kristo. Inya sukat yu lang panintunan, detang bage aatso ka rin banwa, anong nuya ka rin i Kristo. Makalukluk yan, dane ng wanan ng Diyos. Isipan nyo lang parati ring bage atso ka rin banwa, aliwa ring bage atso keti king yato. Pablasang mete na kayo, at ingbe at syungeni kaya kayo, makapampanya king Diyos, kambenang Kristo. Dapat king oras sa mipakilalay Kristo, at ya ingbe yung tune. Ikayo man, mipakilala kayo kaya gumna, at karake na kingkeyang ligaya. Uli na niti, sukat yung patening sablang amuyot ning yato aatsuke kayo. Ing pamakipangatawan, ing kanongan, ing kalibyan, ding marawak apamita na ning laman, at ing kasakiman. Uling ing kasakiman, metong yang anyuning pamanyamba, karing idolo. E kayo maglaram king metong at metong, pablasang ilikas yun na ing matuang pangatao, kambena ning sabla ng marawak augali. At migane kayo, king bayong pangatao. Itiya ing bayong pangatao, amibabayong alang patugot, at miwawangis king larawan na ning Diyos, alina lang kaya kayo. Kanita, miganap ing belwan yu, tungkol king kayang sarili. Uli na niti, alan na lang pamiyaliwa, ring Griego karing Hudyo, ring mesercumcision o ring ali, ring dayuan karing eskita, ding alipan karing timawa. I Kristo, yamong atsu, yaing sabla, at atsu karing sabla. Amano ning Ginoo. Katutuan ing amano mo o Ginoo, pabanalan mo kami king katutuan. Ang Ginoo mantabi kay kayo, pamamasa king may pabalita agpang kang San Lucas.
Nga na kang Jesus, ning meto nga taong kaya bera ding malda. Maestro, yutos mo na king kakong kapatad, king ibiyan na kanako yung dake ko, king banding likwa ng tatang mi. Dapat tekibad na kaya, abe, nining tinubdo ka na ako, ban maging ukom. O ban pera kayanan ko kayong mana. At sinabi na kaling sabla, mangilag kayo king sablang uri ning kasakiman. Uling imbiyaning tao ay titigit king kayang pibanjan. No pamanan titi karakal. Kanita selita ng Jesus, siting tarimhaga nga na. Ingasi ka na ning meto nga taong mabandi, may kamasanting yang pupul. Nanong daptan ko, nga nang mangutang king kayang sarili. Hala na akong pilulanan king kana akong pupul. Uhining daptan ko, nga na. Lasakan ko la rin kana akong kamarig at mitalakad kong ladong mga ragul. Karin ko'y lulanin kana akong pupul ating sablang aliwa akong pibanjan. At kaiba't sabihan ko king kana akong sarili, kaswerti mo. At yunangan kaya kayong sablang kailangan mo, king makabang panahon. Inya magpainawa na kamo, mangan minom at magsaya. Dapat nga naning ginukaya, mangmang, king bengi mo ring iti mateka. Kanino may punta yung pibanjan at tinipon mo? Makanyan nga ng Esos, ing kararasan na ring taong titipon pibanjan para king sarili ra. Dapat ela mi babandi harapan na ning Diyos. Ing mayab ng balita, ing kaya katamong kaligtasan. Magandang umaga po ulit sa lahat. Sa pasensya na, no? Medyo mayroon na pong mga kinukumpuni o nire-repaint sa ating mga upuan. Kaya medyo bungi yung lugar natin doon. Kaya mayroon na po tayong mga gastusin at hindi lang malilit na gastusin, malalaking gastusin. Kaya kayo po, no? Huwag kayong mahiyang mag-donate. Libre po kayo mag-donate, no? Kahit magkano. Kasi sayang naman kung mabubulok lang sa inyong mga bulsa yung inyong mga kinita. No? Kaya bahagi na nyo naman ang simbahan, no? Para hindi lang kayong nakinabang, kundi nakinabang ang ating parokya. No? Doon mayroon pong kasabihan, sabi ng kasabihan, ako ang nagsaing, iba ang kumain. Ako ang nagtanim at iba ang umani. Ang kahulugan po nun para sa akin kung ako ang nagsaing, ibig sabihin ako nagpakapagod, akong nagtrabaho, ginawa akong lahat-lahat, akong namuhunan. Katapos hindi ko lang pinakinabangan ang aking ginawa. Iba yung nakinabang. So ganun din yung ako ang nagtanim, pareho din ang kahulugan, no? Ako ang lahat ng gumawa, tapos iba yung nakinabang sa aking ginawa. Parang may mali, di ba? Parang unfair naman. Kung ako ang ako ang nagpakapawis, kaya deserve ko naman ang pakinabangan ko yung ang bunga ng aking ginawa. Kaya ito po yung dinadaing ni Kohelet, no? Dito po sa ating first reading, ang nagsulat sa tinatawag nating libro ng Ecclesiastes. No? Sabi niya, sa Kapampangan, sabi niya, magobra kang alang patugot, kambening belon at gelingan, at kaybat makinabang ya, itang taong ebitasang memuhunan, ang kapagalan. Trabaho ka ng trabaho, sabi niya, nagpakapapagod ka. Tapos yung makikinabang, yung di man namahunan sa bunga na yung ginawa. Sabi niya. Kaya sabi ni Kohelet, kaya walang kahulugan ang bagay-bagay. At di makatuwiran. There's parang unfair, sabi niya. Oo nga naman. Talaga namang dapat may karapatan kang ikaw ang unang makinabang sa iyong pinagpaguran. No?
Kaya dito po sa ating Ebanghelyo, ito ang talimhaga ng Panginoon sa isang taong gusto niyang pakinabangan, no? Ang kanyang pinagpaguran. Sa katalimhaga ng Panginoon, mayroon daw isang may-ari ng palayan o ng farm. No? Nung anihan na, sagana ang naging ani niya. Kaya nagkaroon siya ng happy problem. Ano yung happy problem? Masyado nang maliit yung kanyang bodega para sa kanyang ani. Kaya problema siya, saan niya itatambak at ilalagay itong dami ng kanyang ani. Kaya ang naisip daw niya, ayon sa talimhaga ng Panginoon, sirane, wawasakin niya yung dating bodega at gagawa siya ng mas malaking bodega para ipagkasya na doon ang lahat ng kanyang ani at ari-arian. Katapos, pag nagawa na yon, sasabihin daw sa kanyang sarili, ayan, sabi niya, marami ka ng ipon na pwedeng gamitin sa haba ng panahon. Kaya magpahinga ka na lang at kumain, uminom, at magpakasarap sa buhay. Pero sabi daw ng Panginoon dito sa Talimhaga, hangal. Mamayang gabi, babawiin na ang iyong buhay. Sino ngayon ang makikinabang sa iyong tinipon na kayamanan? At alam niyo, ito pong talimhagang ito parang nagpapalungkot sa akin. Kasi marami sa ating kuminsan nagpakapagod sa buhay, ginawang lahat-lahat. Nung magretiro na, para i-enjoy ang buhay, doon naman sila namatay. Meron na pong mga ganyang binasbasan at pinagmisahan. Parang naawa ako sa kanila kasi hindi pa nila nasulit ang kanilang pagod sa haba ng panahon, ang kanilang pagre-retire, tapos kagad silang namatay. Para bang ito sinasabi ng Panginoon dito sa ating Ebanghelyo? Kaya naitanong ko sa sarili ko, ayaw ba ng Diyos na tayo mag-enjoy? Ayaw niya ba niya tayo, makinabang naman tayo sa pinagpaguran natin? Hindi ba mayroon namang tayong karapatan na, ayan, i-enjoy ang anumang nasa sa atin ngayon? Hindi ba natin karapatan ng kahit paminsan-minsan ay mag-Starbucks tayo? O kaya mag-mall? O kaya naman mag-beach? Papasyal-pasyal? KJ ba ang Panginoon? Na pag ganito, ito, parang babawiin kagad ang buhay. Pero hindi naman po ganun Kagustuhan nga po ng Panginoon, ang gusto nga po sa atin ay tayong lahat ay maging maligaya at payapa sa buhay dito sa mundo. Itong ating binasa ngayon pagpapaalala lang sa atin. Kasi pag ganitong mga pangungusap, exaggerated lang ito. Anong exaggeration dito? Kung titignan niyo po yung taong nakaipon ng maraming ani at kayamanan, ang nasa isipan niya ay puro pagpapasarap para sa sarili. Sa habang panahon ito, mag-enjoy na lang ako. Dahil sapat na itong aking mga naipon. Sarili lang niya ang kanyang iniisip. Ni wala man siyang naisip na bahaginan ng kanyang mga kapitbahay, kanyang kapwa, ang kanyang kapwa-tao. Kaya itong pagbasang ito'y parang pinapaalala tayo ng Panginoon ng tunay na kahulugan ng buhay, ng tunay na kabuluhan kung anong mabuhay. At dito po lagi kong naaalala, naisip yung isang kantang laging kinakanta pag mayroong libing. Though hindi naman ito talaga kantang pangpatay, kundi ito'y isang kantang ang ordinaryo sa bawat misa. At ito po yung kantang pananagutan. Kabisado niyo po ito yung walang sino man ang
nabubuhay para sa sarili lamang. Walang sino man ang namamatay para sa sarili lamang. Tapos yung pong verse, no? Kabisado siguro niyo. Tayong lahat, sabi niya, ay may pananagutan sa isa't isa. At ito nga po, sa mundong ito, hindi tayo nag-iisang nabubuhay sa mundo. Tayo sama-samang nandirito. Kaya marapat lamang na hindi lang ang sariling interes at kapakanan ng ating isipin, kundi pakibalak din natin ang sitwasyon at kapakanan ng bawat isa. Na kung ang lahat-lahat ay gawin natin para lang sa sariling interes, nawawalan ng saysay ang ating buhay. Pero pag ito'y iniaalay at inihandog sa kapwa, mayroon tayong pinaglalaanan ng ating mga ginagawa. Doon nagiging makahulugan ang buhay natin. Kaya alam nyo, kayo pong mga magulang dito, naintindihan nyo ang sinasabi ng Panginoon. Kasi yung mga magulang, yung isang tatay, aalis ng bahay, maghahanap ng pagkakakitaan. No? Hindi iindahin yung pagod at sakit ng katawan. Kumita lang ng konting pera para mayroon siyang maiuwi sa bahay. No? Hindi siya magko-complain kasi ang ginagawa niya ay hindi para sa sarili niya, kundi ang nasa isip niya palagi, ang kapakanan ng kanyang pamilya, kanyang mga anak. Ganon din po kayong mga magulang, na mga nanay. Ang ano ba trabaho niyo sa bahay? Naglilinis, naglalaba, nagluluto, nag-aalaga sa mga bata. No. Wala ngang pahinga kasi 24/7 nanay kayo . No. Kaya kung minsan yung mga nanay na dating kikay, mahilig magpaganda, nagpapakyut, wala nang panahon para ganun. Yung iba napapabayaan ng sarili, hindi na makapagpunta ng parlor, hindi na makapag-manicure at pedicure. Pero hindi hinda ng mga nanay ang ganyan. Kasi ang tuwa at kagalakan nila ay yung mapaglingkuran ng buong pamilya. Ang kapakanan ng kanilang mga anak, ang kanilang isinasaalang-alang. Kaya hindi nasasayang ang kanilang pagod kasi alam nilang ang nakikinabang ay ang kanilang mga mahal sa buhay. Kaya ito po yung pinapaalala sa atin ng Panginoon na sana'y maging maliwanag sa atin na ang buhay natin ay hindi dapat buhay na sarili natin kapakanan ng atupagin. Hindi ko nga po makalimutan ang isang kapatid na pare na pumanaw, maagang na pumanaw, si the healing priest, si Father Fernando Suarez. Kapag kasama po namin siya at sa mga healing session niya, lagi niya sinasabi, sabi niya, ang kanyang gift of healing ay hindi para sa kanyang sariling kapakanan, kundi ito'y pinagkaloob ng Diyos sa kanya para sa ibang tao, para ibang makinabang. At alam niyo po, kasama ko si Father Suarez, kuminsan ang daming dinadaing ding masakit sa kanyang katawan. Kuminsan, yung migraine niya, malakas ang migraine niya. Pero sabi niya, kahit anong ilagay, pagpatong ng kanyang kamay sa ulo niya, hindi siya gumagaling. Kahit anong gawin niyang pagdarasal sa sarili niya, nananatiling sa sakit niya. Pero pag sa iba, nagtataka siya at gumagaling. Kaya maging maliwanag sa kanyang gift niya ay hindi para sa sarili, kundi para sa iba. At hindi ko ba dapat ganyan tayong lahat? Na ang anumang nasa sa atin, kay kayamanan man, kay galing man, kay talino, bigay ng Diyos sa atin yan, hindi para lang magpasarap tayo sa buhay, kundi mapakinabangan ng marami. Kami pong mga pari, ako,
Maliwanag po sa akin bilang pare na ang aking ginagawa ay hindi para sa aking sarili. Just imagine, nagmimisa ako, hindi naman pa sa sarili ko, para sa bayan. Pupuntahan ko po yung mga may sakit. Hindi ko naman ginagawa yung para sa sarili, kundi para sa may sakit. Ni kailan may po, hindi ko pa pinagdasal ang aking sarili habang ako'y may sakit. Hindi ko pa nilagyan ng langis ang sarili ko. Pero yung ibang tao ay recipient sila, beneficiary sila. Itong regalong binigay ng Diyos sa akin, ang pagpapagaling o pagdarasal para sa mga may sakit. Ang dami ko na pong pinagmisa ang mga patay. Saka binasbas ang mga patay, pero sabi ko, pag akong namatay, hindi ko na mababasbas ang sarili ko. Hindi ko naman mapapagmisahan ang sarili ko. Dahil ito nga, yung mga anumang nasa sa atin ngayon, hindi talaga para lang tayong makinabang. Hindi for others to benefit. Nung nasa dila-dila po ako, mayroong isang karpintero na napakagaling. Meron siyang ginawa dun sa kumbento, tsaka dun sa simbahan. Kaya nung umalis po ako ng dila-dila na na-assign ako ng Santo Niño at pinahawak sa akin ng Arsobispo yung isang eskwelahan, kaya ito'y kailangan kong punuhin. Alam nyo, ito yung hinanap ko, yung karpinterong yon. Nung nasa dila-dila ako, hindi ko naman pinuntahan sa bahay. Kaya hinanap ko siya, pinagtanong ang bahay. At alam nyo, nung pagpunta ko sa kanila, nabigla ako sa aking nakita. Kasi pagdating ko sa bahay nila, wala man silang magandang cabinet. Wala silang magandang pintuan. Masyadong payak ang kaniyang buhay. Kasi mahirap lamang. Siguro yung mga kinikita niya sa pagkakarpintero, inuuna muna yung pag-aaral ng mga bata. Pero yung galing niya sa pagkakarpintero, hindi man yan mapakinabangan sa sarili niyang bahay. Wala siyang magandang cabinet. Pero ang kumbento, ang simbahan, at maraming taong natulungan niya. Kasi po nung nasa dila-dila ako, maraming kumukuha sa kanya para siyang magkarpintero sa bahay nila. At itong mamang ito, ang galing niya sa pagkakarpintero. Pero mas nakikinabang yung maraming ibang tao kaysa sa kanya. Ito po ang direction dapat ng ating buhay. Kaya yung Eucharistia, yung misa, na dinadaluhan natin tuwina, ang kahulugan po ng Eucharistia ay hindi lang pasasalamat, kundi pagbabaha-bahagi, na breaking of the bread, pagbaha-bahaginan. Kasi ang Panginoon po ang nagbabahagi ng kanyang sarili. Sa Eucharistia, it is the Lord who gives Himself. Siyang nagbibigay sa kanyang sarili sa atin. Kaya tayo naman nakikinabang sa Kanya. Marapat lang na ganun din ang mangyari. Na sa atin din, mayroong mga ibang taong makinabang sa ating mga ginagawa. Hindi baling di natin mapakinabangan. Hindi baling hindi tayong nakikinabang. At ang mahalaga, kahit anumang ginagawa natin, malaki man o maliit, mayroon namang natutuwa at nagagalak at nakikinabang sa mga bagay nito. Amen. Ngayon po'y ating idulog, ihayag ating pananampalataya sa Diyos. Sabihin natin, sasalpantay ako ng Diyos, ipang may paintutu. Dinalangkin panmatiato, at ang Kristo matang pamagitan mo, pinagiging mo ay ang Banal na Espiritu. May balik ng Santa Maria ang Virgen, lina sa lalo ng bayang Poncio Pilato. Ni Paco King Cruz, metet may kudkod. Ibat keti ban kum karing mabiem pon me ngamate. Sasalpantaya ko king Banal na Espiritu,
king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak din santo, king pangapatawad na rin kasalanan, ing pamanalangin king Diyos, mga baldugan pamagkatiwala, karing kaya katang sarili, king kayang lingap, at pamagdala arapana, karing pamangailan ni Santa Iglesia, din kaparatang tao, nga tamong makibat, Ginoo keke manalig. Para ka ring mababalisa, pauli ning material abage, ding masisindak ka ring karelang obligasyon, ding gigisan ka ring karelang sarili, king alangkupas apamanipon pibanjan, manalangin ta, king Ginoo. Para ka ring parating alang sapat a oras, ding magobrang sagad king kamatayan, ding mayayangobye kasalunsungan ning karelang obra, manalangin ta, king Ginoo. Para ka ring may bating atula, king biye, ding makiramdam kenuman, ding alametong mang makiramdam, manalangin ta, king Ginoo. Para ka ring alang panaligan, nunemu ing karelang sarili, ding alang tiwala karing aliwa, ding magduda king sabla, at king balang metong agyang king karelang sarili, manalangin ta, king Ginoo. Para ka ring makisabwatan at magtangkang emayap, ding poeta at artista, ding sirana paninap, at ding matulana king karelang sarili, manalangin ta, king Ginoo. Ngeni adwan tamoy sarili tang kapagnasan. Ginong Diyos, kay kakay manalig, ikasana ing kekeng maging tunay pibandyan tulad di gaya, nginit manggaman king alangangga. Amen. Diyos, kapilanman.
mga malang kapatid, banti kaya katamang daon, matanggap yara paning Diyos, si panglubos mayupaya. Mapamakadulong Ginoo, pabadalan mo reting ayin, at busa mangiting spiritual ming sakripisyo, gawa na king alanganggang regalo kaya ka. Tiyadan miking lagyo na namang Jesus sa ginumi, ang Ginoo mantabi kay kayo, yat na yorem puso yo. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Tunay pin karapat dapat at matulit, ing pasalamatan dakang paratit numang kanino ipa, Diyos king alangang lubos mayupaya. Ing sablang bagay malati at maragul itingan dapat mo. Ing pamanalimaning panahon kalildoman o kauran, pamintuaning batas mo. Ing tao may gawayang king kekang wangis at may pagkatiwalan king lelangan kabe ing sablamong kapagmulalan. Ing maging talasuyo mo, mag-ari king sikluban king lagyo mo. At pupuryan ing kekang ligaya, king sablang dapat mo, kapamilatan ng Jesucristong ginumi. Pupuryan na ka Ginoo, kambiring sablang anghel, king karalang dalit ning tula, at ngaming kakanta. Tunay kaping banaloy pa, ika ing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayuya, may daong kusang loob, king pamailasa at kamatayan, kinuaning tinapi at pepasalamat siya kaya ka. Piraso ni at binyene, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya idi kongan at kananye. Itiging ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuhaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka, at binyining kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan, minum ko kaniti. Iting kalis ning kanakong daya, ing daya ning bay talanganggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, ban kaya tami patawaran na rin kasalanan. Adaptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyang inigaganakan mi uy pa, ning kamatay na pamanyubli ng mebiya ning anak mo. Darami kaya kaiting tinapi, ning biya ting kalis ning kaligtasan. Dayon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapang mo ba ming pagamuha mo, hingi kaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me uy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban beganap ya kinugod, kambi ng Francisco kaya kaming Papa, at i Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pare.
Ganakaman naman di kapatid ming pepainawan at maninaing sibing niya, lalong lana di Marino, Elisa, Gregorio, Josepina, Lizel, at Asuncion. At yung alapang niyang unabiye, tanggapan mo sana king maligaya mong harapan. Pakalulban mo kingan. Gawan mo kingang karapat dapat magkamit king biya ng angga. Ban kaya biya ng Maria, imbirendo ng Diyos, kambiya ng San Jose, na kayong esposo. Kaya biya ring apostol, ading sablang santo, at tinupad kimal mong kaburian, king kakabaning panawon, puryenda kat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambiyan at kaya, ipang mayupayang tutu. Kaguning banal Espiritu, kupurianda kat parangalan, manggaman king alanganga. Mapamintog ang imahin tala pangabo sa bibuk yung bala ng tulu, nga tamang ining mangangas manalangin. Ikabos mo kami o ginuki sablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawin ni, ban king kasaupan ni kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at biligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambining maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristong, kaya kaming talapangabos. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naning lawen mo yung kasalpantihanin kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari manggaman king alanganga. Ing kapayapan ing ginuman tabi sana kapilan man kaya kayo. Ikakapatadangan po masya tamang ining pupugayang kapayapan. Kapayapan kaya kayo po. Amen.
Ngayong malugod at maganakatang Ginoo, ing kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, noon tang makakilala at makasadyang tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, ay kumatampang tanggap kaya ka, tapos sa kasming amana mo, kumayat na.
is running in search of hollow meaning. Let His love fill the hunger in your soul till it overflows with joy you yearn to know. Manalangin tamo. O Ginoo, pagkalod mo kaya kami, ingsikan na ning bayong biye, kapamilatan ning kalam na ning Eukaristya. Ipamingwa mo kami, king lugod mo, at sadya mo kami para king alanganggang pamanatbus, tiyadon mi king kapamilatan ng Kristo. Ang Ginoo, mantabi kay kayo, at bendisyonan na kayo ng Diyos sa may paintuto, ingib pa, amponing anak, amponing banal espiritu, mayari ng kaya katang kapag masusyan, inyaw may tanang ini, luguran tayong Diyos, at yung kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Yakal po salamat, at maya po siya magandang araw, marami pong salamat.